Timothy 1:7 in King James Version. For God hath not given us the spirit of fear, but of power, and of love, and of a sound mind. 2 Timothy 1:7. Thanks be to God po. 1:7. In Tok Pisin version or in Papua New Guinea language, 2 Timothy 1:7. Longwanem, God inobing gibim yumi, spirit bilong pret, tasol bilong pawa, na bilong laikim true, na bilong stretpela ting-ting. 2 Timothy 1:7. And in Tagalog version, Ikalawang Timoteo 1:7. Sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kahusayan. Ikalawang Timoteo 1:7. Salamat po sa Diyos.